Hey guys, it's me again, Camille. For today's recipe, magbe-bake tayo ng blueberry muffins. We need 2 3/4 cup of flour. Let's sift it para ma-avoid natin yung mga lumps. Add 1/4 teaspoon of salt and 1 tablespoon of baking powder. Gently whisk and then set aside. In a separate bowl, we need 1 1/4 cup of fresh milk. Followed with 100 grams melted butter. Unsalted itong ginamit ko. And then add tayo ng 1 cup of white sugar. I-mix lang natin to para ma-dissolve yung sugar. And then mag-a-add tayo ng 2 pieces of medium size egg. Kailangan din natin ng plain na yogurt. 75 grams itong ginamit ko. I-mix lang natin to para mag-combine lahat ng ingredients na inilagay natin. Maglagay din tayo ng 1 tablespoon of vanilla extract. Half tablespoon of lemon zest. Mag-add din ako ng 1 tablespoon of lemon juice, pero this is optional. Pwede nyong i-skip kung naglagay na kayo ng lemon zest. After nating haluin, pwede na natin ilagay yung dry ingredients. I-divide nyo sa 2 portion para hindi kayo mahirapan na haluin. Itong recipe na gamit ko, same lang to sa recipe ng chocolate chip muffins natin. Ang difference lang is yung flavor. Check out the recipe here on my channel. After ma-mix, iset aside muna natin yan. Proceed tayo dito sa blueberry. Frozen itong gamit ko. Yung amount, depende na sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyong gamitin. Nag-add lang ako dito ng half tablespoon of flour para hindi mag-sink itong blueberry natin kapag added na siya sa butter. Gently fold para hindi ma-overmix itong butter. Hindi pa luto pero nakakagutom na yung amoy dahil sa lemon zest. Habang nagpe-prepare ako nito, nagpainit na din pala ako ng oven. Kailangan naka-high temp yung oven natin bago natin isalang itong muffins. Kailangan din natin ng molder. Cupcake liner na nga lang itong gagamitin ko dahil wala akong muffin liner. Huwag nyo masyadong punuin yung liner, 3/4 lang, okay na yun. In a preheated oven, bake at 200 degrees for 5 minutes. Then reduce to 180 degrees and bake for 20 to 25 minutes more. After 30 minutes of baking, luto na itong blueberry muffins. Grabe yung amoy niya guys, nangingibabaw yung amoy ng lemon. Mainit-init pa nga ito pero tikman na natin. Medyo na-toast lang yung ibabaw pero okay lang yan. Ang perfect nung shape. Maayos yung pagkakaalsa nitong muffins natin. At syempre, i-check naman natin yung loob. Dumikit nga lang siya sa liner kasi nga na-toast itong muffins. Pero tingnan nyo naman yung lambot niya guys. So kapag pinrest down mo, bumabalik siya. So ibig sabihin lang nun, malambot yung pinakatinapay. Tingnan naman natin yung loob kung siksik naman ba itong muffins natin. Maganda nga din yung loob kasi siksik at hindi siya hangin. Maganda nga yung pagkakamix kasi well distributed yung blueberry. At syempre, tikman naman natin kung okay ba yung lasa. Super lambot ng tinapay niya at sakto lang yung tamis. Nagko-complement yung lasa ng lemon at blueberry. So lightly toasted yung ibabaw at super lambot naman ng loob. Ang sarap niya guys, kaya naubos ko agad itong isang tinikman ko. Let's make a streusel for toppings. We need a half cup of flour, 1/4 cup white sugar, and 25 grams of butter. I-mix nyo lang yan hanggang sa maging crumbly yung texture. At kapag ganyan na, pwede na yan, iset aside nyo muna. Maglalagay lang ulit tayo ng butter sa cupcake liner. Ito yung kalahati ng butter na ginamit natin kanina. Yung kalahati nga na ginawa natin kanina ay plain lang. So itong kalahati lalagyan naman natin ng streusel toppings. Same amount lang din yung ilalagay natin, 3/4 cup lang. I-grease lang natin with oil or butter itong ibabaw ng baking pan natin. Just in case na mag-overflow yung streusel toppings natin, hindi siya didikit. Let's add the streusels. You can add as much as you want. Kung may malaglag man sa gilid, okay lang yan, i-wipe off nyo na lang. And after that, naglagay lang ako ng extra blueberry on top and bake it at 180 degrees for 25 minutes. And here it is! Luto na ang ating crunchy blueberry muffins. Itong muffins na to ay perfect para sa mga ayaw ng super lambot na tinapay. Dahil crispy nga yung ibabaw nito. Fresh from the oven nga kaya mainit-init pa, pero dahil excited na akong matikman, hindi ko nahihintayin na lumamig. So same lang yung mixture na ginamit natin, kaya same lang yung lasa nito. Ang pagkakaiba lang ay may toppings tayo na nilagay dito at crispy yung ibabaw niya. Bagay yung asim ng blueberry sa tinapay. Ganito ka-crispy yung ibabaw. And that's it for today's recipe. Don't forget to follow, like, share, and subscribe.